Salamat, Apo Diyos, nga day ti langit, tauray no mumaluma, nagalastrisan. At dalat tapay init mo, naladawa na kung nga kwa, nga rumuwarin nga bike. Inagumatang man ti masidak ang dumapay nga prutas, na ipusana kong prutas. Salamat Apo, kat aywanan na kami, ti asi, kan ayat mo, madaydayaw nga Diyos, nga day ti langit. Have mercy, maasi ka Apo. Salamat. Yeshua HaMashiach, your Son. Christ Emmanuel. Wonderful Counselor. Amen. Watwatin tayo lang tinga legs tayo. Ang mga exercise. Bumakutan tao. Yung tayo. Ang exercise. Okay, mudra. Kalayngam. Nakabaling nga Apo. Kakasyan na kami. Protect us against the power of darkness. Have mercy. Pupurihin ka, O Diyos. Ang aming alay ay pagsamba. Kalwalhatian, buong karangalan, kapangyarihan mo, walang katulad. Ikaw ang tunay na Diyos, ika'y walang katulad. Sisigaw sa buong mundo, kadakilaan mo. Hindi magasa dito yun, may pagkatangan ti prutas kadanak natin. Mata si pasigla ang tanto no bigat ko farmers market mo. Hindi ayat ko nga gumatang ante ganito yung fresh nga natin. Kumita tayo kadagitan nga prutas nga lako. Nagadaw nga prutas dagito. Dati ni nga street. Gado sila ako da. Boss, tisida nga lako. Dajan kaya mo dati ni karpa na sisiit. Gumata nga lang ti kamute. Dala ako dani nga kamute. May mas dati nga ilinta. Kaya to. Kumatang tayo man dito yan ti mamerienda. Takiria. Ini tilala ko dadto yan. Burritos. Pang Mexican. Mexican burrito. Baka pang merienda pa dato yan nga dinner ron. Tanay, nga orasan alas 4. Order tayo din merienda. Grilled chicken, pinto beans, Guro dala tayo tomatoes, man, makan tayo. guacamole, sour cream, Merienda na and rating. just a little bit of hot sauce. No, that's good. Can I see the water cup? Pila-pila mo. Kastada niya nga i-prepare mo at aday ito nga burrito. Mexican burrito favorite. Either chicken or beef. Kasi dito orderan mo ito na. Okay, tomato and hot sauce. Nagdadaktal mo ito yan. And the same thing for the chicken. Merienda dinner ron. Okay, thank you. Itugaw tayo pa nga agimot. Dito tayo manan nga agimot imot. Habang umininom te kape.
Emote, emote. Nag-store yata yung manin akit day. After nga, edi yesterday, di kalman, nga nakakita ti parmata da tao. Kat edi rabi naturog ako mga 12 o'clock. Nag-chat kami ipay kat kin ni Faye, nya Madam Queen Faye. Dita Barrio San Luis. Dinaturog ako. Lagi yan, nagtagtagain pa ako, nagarudan. That'd be happy. Nya mananday ta nga tagtaga inupon apo nga man nakabalin. Ya dayo na kami iti dakas na pasama. Napanak kanu di amyanan. Di amyanan. Amyanan is north eh, north. Tata. Tata kanu tinatay jay. Amyanan. Ubing. Nga lalaki. Nga kaslag taon ti nga pulo kas jay. Ket dinamag ko ni manangsyon nga akino, nakita isuna ijay. Dinamag ko. Apay manang sino ti ko dita? Sino ti natay dita nga ubing kanaw? Katay nga ubing nga lalaki nga kwa nga agsulat ti mata no kwa. Unana. Agsulat kanu ti mata no kwa. Ubing nga lalaki. Taga-amyanan. Agan-an nagtayo ata na tipul politika ka napudawt. Tripling ako tripling yan aga na dataw panagwardya. Hanlaan nga dubli-dubli no di ka triple. Narigat na ti politika. Ganat tayo amin. Ay na, agkarkararag tayo. Man nakabalin na Diyos na dahi langit, kakaasyan na kami ako. Nangangato ka, greater than the one in this world, ay wanan na kami ako. Tiasi kanayat na. Man nakabalin na Diyos, Yeshua HaMashiach, your Son, Christ Emmanuel, wonderful counselor. Amen.